Tanggal na natin yung part ng ano, ayun, yung kapat. Talagang ano na. Intake natin. Ito na yung ating intake manifold yan. Medyo malaki na rin naman na tinakbo na ito. 240 na. Bali, ito yung kinakabitan natin ng intake manifold. Ito yung ating EGR valve ng Mitsubishi Adventure. Kakalisin natin. ating EGR valve ng Mitsubishi Adventure. Sobrang daming dito.
box pag napapalinis natin to. Welcome, boss. Okay. Ganda ng linis ng ano. EGR valve, saka intake manifold. May hawa na siya, boss. Maraming salamat.